Hi everyone, I am Sean De Colongon, one of the sales executive here at Chevrolet Pampanga. Today, papakilala ko sa inyo ang future ng driving. This is the all-new plug-in hybrid SUV ng Chevrolet. For my voice, said the style was legit. Cash in the back, clutch, slipping, belly quit. Pull up in the whip, engine humming like a grit. No time for this slip, homie, now we bout to dip. This is the all-new So guys, as you can see, LED na lahat, including the DRL and your headlights. Sa front grille naman niya, as you can see, very modern and very elegant. Perfect na perfect siya for city driving and long drive. So guys, as you can see, black interior na siya, then naka-leather seats na lahat. Very elegant and very classy siya. Check naman natin ang infotainment system ni So guys, sa camera 360 niya, meron siyang front cam, rear cam, left cam, right cam, then both side. And then safety feature niya, meron siyang intelligent driving assistant, lane departure, emergency lane keeping, lane departure, front collision, adaptive forward light, and cruise control on curbs. Sa drive naman, you can see pwede mo siyang iset ng Eco, Eco Plus, Standard, and Sports. Then, your hybrid mode, EV mode, then EV Max. Ang kaibahan ni Chevrolet Captiva, hindi lang siya basta keyless. As you can see, wala siyang push start button dito. Para ma-start natin siya, kailangan lang natin i-press yung brake. Ayan, mag-start na siya. Then, ang isa pang kaibahan ni Chevrolet Captiva, wala ka na makikita ang cambio dito. So guys, nandito na siya. Dito na si park, neutral, drive, handbrake. Then, ito yung kanya. Then, meron siyang premium na very elegant leather stitch na steering wheel. And then, meron din tayong glove box. And 5-seater siya. So, perfect. You can hear, tahimik siya guys, wala kayo naririnig. Kasi naka-EV mode lang siya. Ko-convert lang siya guys ng hybrid pag low-bad na siya or basta pag nahihirapan ng electric motor niya. So guys, kung gusto niyo matry ito, punta lang kayo dito sa Chevrolet Pampanga at pwede natin itong i-test drive. Siyempre sa likod naman tayo ni Captiva. Clean and elegant design with LED taillights. And guys, hindi siya basta-basta. You can see, automatic tailgate siya. So, hindi ka na mahihirapan magbukas-sara. And at the back naman, you can see, meron na siya agad pinoprovide na portable charger. Pwede mo siyang i-plug kahit sa normal lang na outlet. Hindi ka na mahihirapan pa or magpa-install pa ng wall charger. And then, together with your donut top tire and then tools. Yung cargo niya is 539 liter luggage capacity, then pag in-extend natin 1090 liter luggage capacity. So guys, pag nabitin kayo sa space na to, pwede natin siyang i-fold na flat. Turo ko sa inyo. Yun guys. So plano nyo mag-camping, perfect na perfect siya, latagan, then makikita nyo na. Open nyo yung sunroof, then makikita nyo na yung langit. Meron siya sir na kada, ayan, makikita mo yung power niya. Ilang kilowatts. So kada umaandar ka, nagbe-brake ka, nagre-charge siya. Meron siyang regenerative level sir. Naka-low lang siya. Pag naka-standard siya, ayan,
Pag apakan mo yung gas, then binitawan mo po siya, nagbe-brake na siya. Then pagka high naman po, ayan, gas natin, binitawan ko yung gas, automatic siya nagbe-brake. Purpose niya, mas malakas siya mag-charge. So pag naka-low lang, standard, normal driving lang. Tsaka pag nakita niyang solid yung lane mo, then basta ka nag-change lane, babalik ka niya. Yung isa sa mga safety feature po ni Captiva. Subok na sa tibay ang Chevrolet Captiva. At kung gusto nyong ipacheck ang inyong mga unit, open ang service center ng Chevrolet Pampanga. Nagkakahalaga ang Chevrolet Captiva PHEV ng 1,899,000 pesos. And guys, naka-promo tayo ngayon ng 78,000 cash discount. And pag nag-avail kayo sa Laos Auto Group, magkakaroon kayo ng Laos Auto Cares 24/7 roadside assistance. Sa mga gusto mag-inquire, message lang kayo sa aming Facebook page, Chevrolet Pampanga. And sa mga gusto mag-visit or mag-try ng ating unit, pwede kayo pumunta dito sa aming showroom na located sa Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Dito sa Chevrolet, together, let's drive!